You might be gone, and the world may not know. Still I see you celestial. Like a lion you ran, a goddess you rode. Like an eagle you circle, in perfect purple. So how come things move on? How come cars don't slow? When it feels like the end of my world. Wanna shoot but I can't let you go. When I'm there's a light that you give me when I'm your shadow. There's a feeling you give me and never goes. Like brothers in blood, sisters you ride, and we swore on the night, we friends till we die. With the changing of winds and the way water flows, life is short as the falling snow. And now I'm gonna miss you, I know. When I'm someone, you should let them know all the light that you left me will never go. Say people go, this particular diamond was extra special. And though you might be gone, and the world may not know, still I see you celestial. Like a lion you ran, a goddess you rode. Like an eagle you circle, in perfect purple. So how come things move on? How come cars don't slow? When it feels like the end of my world. Wanna shoot but I can't let you go. When I'm there's a light that you give me when I'm your shadow.
the feeling you gave me. Yan ay patungo sa Brothers in blood. Hello, Madrid Nation! Hello, almasalers, clavers, equabusers! Good afternoon sa inyo! Yan, nagbabalik kaming tandem kami nito eh. Lumalala eh. Yan, teka lang. I-open ko muna ang ating Madrid. Uy, sino yan? Ang dami yan, ano yan? Jay, go! Kung ano sinesend mo sa akin. Teka lang. Ayan, babatiin ko na sila. Gusto nyo na ba magpabati ngayong umaga? Ngayong hapon pala. Ayan, pinabati ko si Jana Gabiga. Siya si Jana Gabiga. Kay Kristen Joy Serrato, halu. Kay Asio Santino, sabi niya, Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat. Ito yung mic mo. Yung paborito mong mic. Hawakan ko na lang para sa iyo. Kaya kay Jessica, teka lang. May sobrang, hulaan nyo, sobrang macho nung kalaban ni JJ. Nag-guess na siya dito. Nag-guess na siya Mahilig din dito. siya sa Jolly Jotdog. Oo, malaki din ang kanyang Jolly Jotdog niya. Ipapakilala, mamaya na natin pakilala yung kalaban. Ipapakilala ko na ang ating parang residente na dito sa Almusal Club to eh. Ipapakilala mo na, partner. Sino yung Jolly Jotdog? Si Jolly Jotdog natin. Ang ating Jolly Jotdog, Mr. JJ! Woohoo! Jana, easy ka lang. Ayaw ka nang hawakan. Easy ka lang. Jana, minsan kailangan nating Minsan kailangan natin i-censor na lang natin yung mga bagay-bagay. Oo. Sabihin mo na lang, parang okay. Ang aga, no? Ang aga. Babati mo sila. Nabati mo na ba sila? Binati mo na. Binati niya na. Batiin mo nga. Wala daw mic si JJ, sabi. Ulitin. Ulitin. Take 2. Pinapakilala ko. Ito na lang sa kanya. Muna. Yan. Ipahawak mo ang ultimatum. Yun. Grabe, special pang mic na to. Awkward. Hello, Madrid Nation. Teka lang, wala ba? Yan. Okay na? Yan, okay na. Huwag Yan, salita na, hello, kapatid. Madrid Nation. Sa mga nanonood sa Makati, Pangasinan. Enjoy lang yung lunch nyo dyan. Then sa Yan. family ko sa Paranaque. Yan. Kayo dyan. May hawak Love siyang you all. longgadog. Jolly Corn Jotdog. Grabe. Yan na ang corn dog ni JJ. Papakilala naman natin tong machong-macho na to. Yung nag-guest na to eh. Joke lang. Anong pangalan mo, Iha? Yan ano? Nick. Ipapakilala ko na ang bagong residente ng Almusal Club. Meron to. Si DJ Nick. Yan yung, hindi pala, yung guest natin, si Nick. Ang batang maulit. Yan, batiin mo sila. Makikopya ka dun kay pare. Para hindi ka Yan, pag may nag-chat dyan, replyan mo na Bati ko si Samir. Energy daw, energy. Hello. Energy, please. Hindi kami prepared. Hello, Esa Andrada. Lapitan mo. Hawakan mo na lang itong microphone na. Yan, para malakas ang energy. Ay! Teka lang. Ayan, Labas. Yan, malakas na ba, Madrid Nation? Yan, ulit. Yan. Si Nick. Ulitin ko daw. Ulitin natin, Hello. kapatid. Ulitin ba natin? Ulitin natin. Yan, hello, Madrid Nation. It's your girl, Nick. Wow. Yan. Ayan,
batiin. Grabe yun. Ano? Sige. Go. Ano? Go, next. Anong... Maki-share ka sa akin yung mikropono. Ayan. Tanongin naman natin. Game. Guys, ang gulo-gulo. Tingnan na mapag-bawas. Yan, guys. Mag-comment na kayo kung ready na kayo sa ating first game. Dali, para mailabas na natin ang hangman na inaabangan nyo dahil ang patmanin natin ay... Ano? Counted ba yung Ay. Christmas, Misen? Hindi. Counted? Hindi. Kunyari, di ba, pang 5 days na ngayon. Nakuha nung Monday. Every game lang. Ay, apakayabang sa drinks daw. Siyempre naman, last day. Kailangan nito. Ipakita nyo. Ayan. Nilibre ko pala sila Grabe, kanina. last day, kala mo, Magpasalamat payday na naman naman kayo eh. sa akin. Dun sa binili ko sa'yo. Grabe. JJ. Ayun, pasalamat kayo sa akin sa libre ko, di ba? Thank you sa sponsor ni Rupi. Yan, napakalupit. Napakalupit. Grabe, Rupi ah. Gusto niya ng sponsor ni Rupi. Ano mo Puntahan bakit niyo lang sa extra lang? Makati. Pwede mo higupan lahat yan. Okay. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo, guys? Ready na ba? Ano lang to, Macdo. Yan, ready na. Wala pa nakikita nagre-ready. Hindi tayo mag-uumpisa niyan pag hindi ready. Napakamahal pa naman ng pot money. Umataginting na 30,000. Naku. Dali, mag-ready na kayo. Sayang yung 30,000. Comment down below kung ready na. Ready na kayo kasi kami ready na. Ayan, Ray. Hey! Ray. Hey! Sabi niya, Ray. Naiintindihan mo yung mga ganyan? Sabi ni Samir, Papa Rupa libre. Ayan, nagsidami na. Nung sinabi kong 30,000. Libre daw. Sunod-sunod eh, oh. Ayan. Game, ano ba? Mamili kayo ng category. Easy, medium, o hard. Easy, sabi ni S. Yan, ilalabas na natin na Henny. Ready, It's me. sabi ni Christine Joy. Chochorbahin na natin tong hangman na ito. Peke yung cockplot ko, hindi lumulutang. Lumulubog yung vlog mo. Lumulubog. Submarine. Easy daw, essay daw. Essay. Essay! Sige, essayhan muna natin yan. Essay. Yan, binabati Ayan. ko sila Esa Andrada. May sinabi nga pala si Esa, hindi pa raw dumarating ang padala. Pat money niya. Oo. Mamaya, baka easy ka lang Esa, pero darating yan. Huwag ka mag-alala. Ayan. Kaya abot ng putukan. Binabati ko si Maylene Faith Paningbatan. Yes Watching. naman. Hi, Miss Maylene. Hi, Miss Bailey. Nanonood Miss siya. Maylene na everyday nagiging fresh talaga siya. Ayan, tumatakbo po. tumatakbo. Pinakamaganda sa birthday. Ayan, ang ating category ay history. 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 Mahilig ba kayo sa history? Ay, mahilig ako Yes. dyan. Yung mga history na yan eh. Tulad ng ano? Yung history ng Jolly Jotdog, yung pinanggalingan yan. Ayan, hindi mo sana. May bata tayong kasama. bata, Hindi may pwede. bata. Bata! Sigurado ka ba? Kapagpanggap lang. Mukha lang bata yung height. Height lang. Ayan, nagsimula na po si Esa Andrada. Ayan. Teka lang. Wala pa yung dakilang taga-pindot natin eh. Sabi ni Samir at ni Esa. Daw, Hey. Wala po, pumutok na. Oh my goodness. Wala, isihan nyo lang, huwag kayong magpapatok, mawawala yung pera. Wag muna, Naku wala naman, pang guys. New Year. Sabi ni Jessica, letter S daw. Letter S. Letter S. Mamaya, makakahanap din tayo ng joke dyan sa mga... Wala din! My goodies! Rupi, sabi ni Samir, yung joke mo daw sa history. King Henry 1 daw. King Henry 1? Sabi ni Jana. The first ba? Letter I daw, letter I. Sabi ni Ashel Centino. Ay. Ay, walang... Oh, Wala pa rin. Grabe, yung King Henry, naligwak. Sige, guys, hula kayo. Nuggets ko na yung joke ko sa history. Ano ba yun? Ano Pag ba yun? history, lalaki yung ano, yung Yung... pinoportray. Next. Pag lalaki. babae, ano na, Ano na ba yan? her story. Grabe yung joke na. Grabe yung joke. Hindi nila na-gets. Masyado silang ano. Gets ko.
Nagets ko niya. na, Lupi. Iba yung epekto ng float mo. Hindi siya King Martin kasi wala ng I. Ayun lang. Aliwa. Aliwa. Ayan o, Okay. sabi ni Jennifer Sabi ni- Laboneta, letter O. Parang bago siya. Jennifer, bago ka, no? Hello sa iyo. Hi, Miss Jennifer. Hello. Welcome sa to pamilya. Almusal Club. Napakaswerte mo kasi ganitong edition yung Rated. rated. Rated pa to. Hashtag SPG na. Rated GPS. Sabi ni Patay Samir, tayo dyan. haha, Yeah, nahulog ako sa Kay- joke ni Rupi. Ay, grabe, nahulog sa Nahulog joke sa mo. joke. Nahulog sa third floor. Baka mahulog ka sa Baguio niyan mamaya. Ayan, sabi ni Louis Arcelias, letter H daw. Letter H from Louis. Wala! Hala, wala pa din. Ingat sa Guys. mga... Tatlong lobo na lang, Ayan, guys. sabi ni Lisa Nicole Reyes, ingat sa mga Ingat sa mga pauwi. uuwi. Yes, ingat si Maul. Yes, ayan, bago nga siya. Napakaswerte mo, Jennifer. And welcome to Almusal Minsan Club, lang. Hi, Miss Jennifer Minsan from lang Canada. Greetings po. Parang eclipse tong edition na to eh, no? Minsan eh. lang makikita sa ano eh. Minsanan lang Ngayon talaga. lang. Once. Last year, last year. Next year, wala na. Wala na. Medyo kinakabahan pa nga tong kaka-partner ko eh. Bakit naman? Hindi pa raw siya Nakaka... nakakaabot dun sa ano eh, sa tuktok, sa no? tuktok ng pangarap. Naku, nahulog na agad. Oo, OT pa yan mamaya. Nangyari na. King Simono, wala nga siyang ay, hindi siya king. Sabi ni Easy pa yan ha, hindi niya na... Easy Ay, po from yan, Canada ha? siya oh. Gusto ata nila large eh. Wow! Wait tayo. Nanonood siya from Canada, grabe. Dinadayo na tayo ng Halo ibang from bansa. Canada. Grabe naman, oh. Ay. Wala. New York nun, di ba? Sabi ni Louis Arcelias, eto yung panghimagas ko sa tanghali. Grabe naman yan. Hi, Louis. Don't mind, Ang don't mid. Ang sweat. Sabi ni Esa, sabihin nyo na, sabay-sabay tayo. Ayan. Ay, nice. Meron. Pag ganun, nabubuhayan ng biro Meron, eh. ayan, meron ng O. Meron ba? Sabi ni Jessica, letter R, meron bang letter R? Letter R. Letter R. Ayan, i-shoutout nyo na yung gusto magpa-shoutout. Meron. Sabi ni Liza Nicole Uy. Reyes. Shout, Shoot shout out po kay Normilo. Uwi ka na, bebe. Di na ako galit. Aw! Grabe yung Normilo na yun Ligo ah. na yun, dito Sino na yun? yun. Grabe naman Normilo. Grabe, shoot Ang out. pogi talaga niya. Ligo na yun, dito na mi. Di na ako galit. Yan, kaso baka hindi na makauwi. Babarilin eh. Oh, Shoot out eh. Shoot daw eh. Naka naman talaga. Paki-shoot out daw sa mga gunman dyan. I-shoot out nyo na po. Joke lang. Ayan, sabi ni Ashel Centino, letter H. Eh. Yan, H. Sana meron na tayong giit. Wala nang H. Oh, wala. Ayan, Ashel. sabi ni Samir, letter Lord daw. Letter Lord. Letter Lord. Letter L. Game float pa. Letter L. Sabog yung float. Panis yung ice cream. Float pa. Ayan, babati kayo. Happy New Year to all. Happy Sobrang New Year to advance sa Canada, all. no? Oo. New Year na agad. Grabe sa Canada. Grabe naman. Happy New New Year Year to na all agad. daw. Ayan. Sabi ni Miss Sabi ni Jennifer. Samir Monsenilla, Lord Luis 1. Lord, ano daw? Lord Luis 1. Lord Luis. One. L na L. Hindi ba the L, first L, yun? L, L, L. Oh, hindi siya Lord. Isa lang. Hindi siya Lord. siya Lord. Hindi isa lang ang ating Hindi Lord. siya Hindi Lord. pwede maging dalawa. Backward. Ano ang pangalan Ano niya? pangalan niya? Sino yun? Sino? Sino yun, Mr. Jomar? Ang cute ng DJ nyo. Teka lang. Ang cute ng DJ nyo. Sino ba sa atin? Sino yun? Dalawa tayo DJ. Sino yun? Sino yun? Kami lang naman dalawa cute dito eh. Oy, Wait lang. nako. Si ano po siya? Ano pangalan mo? Sino? Dito, sa atin. Si ano? Si J. Si Liza. Liza. Ako si Enrique. Ay, grabe. DJ Enrique. Lord Selen, hindi po siya Lord. Lord. Wala siyang Lord, walang L, Lord walang R. Harold the First. Sabi Walang daw, S sa unahan. Wala po siyang L. Isa lang yung L natin. Yeah, 4 days to go. Yes, Happy New Year. Ha, puto ka na. Tuto ka na.
Sa Canada ba, may putukan ba dyan? Ako, yan ang tanong. Ano doon? Lagi ata umaga. Malamig dyan, laging may putukan Nako, dyan. mahirap laging umaga tayo eh. Next, sabi ni Samir. Guys, sabihin nyo na. Ang gulo-gulo natin, no? Sabi ni Samir, Di ba Manzanilla, mag-concentrate yung mga letter. players? Letter F. F. Letter F, sabi ni F? Samir. Chord? Tama ba? F. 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 Medyo Naka- kailangan na po. Oh, Naka-earphone yung isa eh. Oh, yan, galing ni Ayan! Samir, ha? Binabati Sa batiin Canada. natin. Sabay-sabay Ayan, to ayan, si ayan. ano? Si Andy. Ayan, binabati namin si Andy Andy. Abalos Montilla! Hello, hello, Andy. Shoot out! Nasa Pangasinan Gusto mo ba tayo, magpa-shoot wala na siya. out? Ayan! Sabi ni Maylene Faith, Lord. Hobel. Hobel. Walang Lord. Nako. Core na nga, core. Nako, mali-mali Wala naman. daw. Ford na tayo. Maylene. Nako talaga, Mali. Maylene. Ford Howell. Ford Howell ba? Letter H nga. Dalihin mo na. Ako, Maylene, wala akong kinalaman Pindutin mo dyan. na ang letter H. Ford Howell. Walang Ford H. Howell. Walang Howell. Walang Oh, Howell. hindi siya Howell. Kayo nagkokopyahan na lang kayo eh, no? Oo, pag sinabi sa ano, sunod-sunod na. Ayan, Mapapahama ito, kayo may dyan eh. nakita ako. Sabi Ayan. ni Miss Jennifer Ortiz Dioquino, sabi niya, letter W Thank Thank you daw. guys. Kinilig naman siya. oh. Kinilig siya, oh. Oy! Ayun lang. Wala. Ford, try nga natin yung Ford. Lagyan mo nga ng D dyan. Tinan mo tong Maylene, oh, gumaya na naman. Ford Hoy! Model 1 daw. Ford. Ford Odu. Ford. Ford. Ford ano? Ford Expedition. Expedition. Ford Everest. Ford Everest. Everest. Ford Novel daw. No, Ford hindi, Ford hindi. Model the first. Ford. Wala po siyang, ano, May letter D. Guys, kung kayo susunugin, lahat kayo masusunog eh. Tulad kayo na kami. Gaya-gayahan na eh. Ikaw lang yung walang ninom dito, ano? Kaya nga eh. Hindi ka naman nauuhaw sa pag-ibig, di ba? Ayan, kay Jennifer Ortiz Dioquino. Letter V. V. V daw, V. Ford. Model. V. Letter V. Victory, as in... letter V daw. As in V. Hindi siya novel, guys. Ford Model the first. Sabi Hindi ni ano, Samir. Nodel. Because the gravity of Earth. Budel. Yun yung panghugas ng puwet, no? Budel. Ayan, Ford ayan. Model 1. Ford Model 1 daw. Tingnan natin. Kauna-una ang model ng Ford. Ford Check Model. natin yan. Model. Pwede. Ala. Ang daming Pwede, chances pwede. na Check tama. natin, check Model. natin, guys. Del. Oy! Model. Ah, dyan na Aba, magkakatalo. Oy! Kakatalo sa model Oy. yan. Ano kayang model yan? Model Naku, ewan ko kung V. anong model yan eh. Walang one eh, kasi Ford Model T. Ayun, may X tayo. wala na tayong I eh. At may X tayo. Sige, X. Exam eh. Tipang Yan. Ay! Ay! X na Ay! agad. Ay! Teka lang. Lumalabas X yung na ano. agad. Feeling yan. ko yan. Feeling ko talaga. Kailan ko Model. Ano ba Nagbibigay feeling na nyo? ako ng choices Anong ko. feeling nyo? Feeling ko, ano yan? Ford One. Model the fifth. 1. Yeah. Walang one. Ah, wala Puro bang letters one? lang. Wala Ford ba? Model Sorry, 5. sorry. Wala. Model. Model, guys. Sabi ng ating top fan, awot-wot lay ulok. Ford model. Anong ibig sabihin Ano nun? yun? Awit Parang ano daw, gulong-gulo na daw yung utak niya, ganun. Kanina na naman nagugulo yung utak mo. Guguluhin pa namin yung utak mo lalo. Wawasakin namin yung utak mo. Gusto mo bang magugulo, wasakin? Ikaw? Gusto mo nang magulo? Nagwawasak ka ba ng utak? Letter B. Oh no. Samir. Ay! Ay, nako. Wala. Ay, T! Wala. Letter T daw. Ford Model T? Meron. Oo. Letter Yung sinabi ko kanina. Yun lang. Ayan! Basta mo nga parehas. Nice. Ano raw? P. Good game, guys. Sabi ko Good na T game. talaga yun eh. Ayan, nanalo si Ryan Pag may Christian model, Duwan. may T. Mahirap yung model na may T. no? Oo. Ayun na mahirap. Mabilis yun. Mabilis Congrats, yun. Ryan. Luffy. Gagagamit na Ayun po na. yung aking ano. Medyo masyadong mabait Next po na kasi. tayo. Next.
Next na tayo, guys. Ayan, dumadami na yung Pili viewers tayo ng natin. category, 27 guys. na. Pili Diba? na kayo ng category. Konting harot pa. Medium or hard? Konting harot pa. Di ba dapat wholesome Sa to? pang-play. Guys, mamili na kayo kung anong gusto nyo category. Medium or hard? Medium or hard. Doon tayo sa Is it medium or hard? Baka Oo, baliktad doon tayo sa yan. hard. Kasi nahirapan kayo sa isip. Ano bang gusto nyo, kapatid? Kapatid. Parang gusto ko hard eh. Ako din. Hard. Yan, Ikaw, Ruby, sige ano ba tayo gusto sa mo? hard. Sa akin, ano? Smooth. Smooth. wala yun sa Wala sa choices yun. Wala bang Ruby. soft. Oh, hard na Wala. tayo. Sige, i-hard natin Magpa-hard na to. tayo. Hard na daw, hard. Ayan, ang dami Ayan, na hard. nag-hard. Ayan na yung mga hard na mahilig yan. sa hard. Ayan, ang category natin. Praises, Ano ang guys. praises? Praises. Praises, Yan yung yung mga mga mahilig nagdarasal. magdasal eh, di ba? Sa simbahan. Hindi yun iba. Praises. Iba yun. Ay, tsaka isang ibig. Ay, sa Praises yun. praises. Praises yun. Sige, push na rin. Yung ba yun? Grabe, Sige. napagaling talaga ni James. Grabe. Siyempre. Ayan. Ano na? Simulan na natin ang Ayan, princess. sabi ni Samir. Banggitin mo na. Letter A, Letter sabi ni A, sabi Samir. ni Samir. Bilis, Berlin Wall daw. Oh. Berlin Wall. Oh, walang Berlin Wall. Ayan, Berlin X Wall. na agad. Letter A yung X ka, second nasa letter. akin. Letter A, X ka, meron nasa tayong akin. letter A. Description, everyday Ayan, speech. grabe, sinerch talaga. Oh. Ang praise Ayan na, is Ruby. any group of words often Carrying carrying a special idiomatic meaning. Yan. Tama naman. In Tagalog. Grabe naman Samir. In Tagalog. In Tagalog. Effort, ha? In Tagalog. Ewan ko. Ang Tagalog, Translate wala nyo na ka lang. kwenta-kwenta. Kwenta. Sige. Ayan. Okay, Banggitin next nyo na. tayo. Ayan, ayan. Sabi ni Christine Joy Serrano, letter I. Letter I. Serato yun, serato. Serato ba yan? Serato siya. Oo nga. Naggawa na. Serrano tuloy. Kasi magkakasunod. Ganda naman ang share ko na. Fancy free daw, sabi ni Jessica. Letter, hindi pwede siya letter F kasi may A na. Oo nga, no? Ayan, sabihin nyo na, ano ba? Ayan na, sabi ni Michelle Castro, letter S. Alam, bago ata to si Michelle, ah. Oo nga. Michelle, Yes. Hi, ganyan. Michelle. Okay, batiin si Michelle! Batiin! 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 Okay, okay, Marsha! Michelle. Pa, 3, 3, 2, 1. Hi, Michelle. Batiin! Binabati namin si Binabati namin si Michelle Michelle Castro. Halu-halu. Castro! Letter Yan. R! Letter, Ibigay uy, na, meron. ano May letter R. May letter R tayo dyan. May letter R. Merong letter Ayan, R. dumadami na tayo. 26 na lang. Ayan. Kanina, 27. Ano na yung isa? Dumadami. Na-shoot out na. Nag-lunch Na-shoot yun. out na. Nag-lunch Nalubat yun. siya. Guys, i-share nyo naman tong video natin para marami Share tayong nyo guys sa kasiyahan. Canada, sa Asia. Para Sabi ni maabot kami Esa ng ano. Andrada, funny lies. Anong nakakatuwa yung sinabi? Funny lies. Ano yun? Sinasabi ni Jennifer, All Saint Days po ang may putukan, not New Year. Parang may idea na ako dyan sa phrases natin na yan. Bakit? Bakit, Jessica? Ayan, binabati ko si Alexandra Gabiola. Salamat sa mga Alexandra Gabiola. bracelet mo. Hello. Party time. Party Party Guys, time? Party. Ah, Pwede. pwede, Pwede. Pwedeng party Ayan, time. dumami na tayo. Pwede 28 na. From Ayan, 26 ayan. to Sabi sa'yo, 28. nag-lunch lang yun eh. Buksan natin letter B. Letter B, letter B. Letter... Oh? Hindi siya party. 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 Hindi siya letter. Ay, hindi. Party. Hindi siya party. Hindi siya Guys, party. wala pa. Party. Ayan, sabi ni Asya Zadino. Ay, wala. Hindi rin siya time. Walang T. Walang T? Walang T. Nako, hindi yan. Ano. Wala. Nako, hindi yan tunay. Hindi tunay. Wala. Patay tayo Peke dyan. Wala yan. yan. Peke yan.
Ayun sabi ni Christine Joy, letter E daw. Letter E. Letter E. Letter E. E. Dami niya magsagot eh, mamimili Oh. tayo. E-P-T-Y. Ano ka? Carpe Ay, Diem. parang alam ko na yan. Carpe Diem! Carpet. Places nga yan. Ay, Yan yung oo. itinatato, di ba? Carpe Fish, sabi ni Ashel Santino. May shop na ganyan Alam mo, eh. Miss Michelle, ikaw na talaga. Galing ni Michelle Michelle. narinig tayo. Oo, Michelle Dayan Olmedo Castro. Dahil Grabe. binati natin Buena si mano. Michelle Batiin Binenas. Bueno man. Guys, sino ba gusto Nice. magpabati? Binebuenas. Ayan. Batiin! Carpe Batiin! Diem. Batiin! Yan ba yung, Yes. totoong pronunciation niya? Napakagaling. Congratulations. Game, i-medium na lang natin yan, no? Ayan. Si Michelle. Congrats, Michelle. Michelle Castro. Ang galing-galing mo naman. Ayan, nabawasan na naman tayo ng dalawa. Nag-lunch na naman. Carpe View daw, sabi ni Jennifer. Malina. Carpe View. Medium. So, that's the Medium. Ayan, sabi ni Jana. Next na natin, medium. Congrats po! Congrats. Di mga bagal ng hangman natin, no? 12:30 na. Michelle, bigay mo na yung number mo kay Jay. Uy! Para mabigay na ang Gulat ako premyo. dun, ah. Nakabati ka. Ba't dadaan-dat kay Ruby muna? Yes, sabi ni Miss Michelle. Yay! oh. Thank you! Medium lang. Hindi pa, medium. Ayan, sabi ni Carpe Samir, ang ano daw, ang pronunciation daw ay Carpu Deu. Diem. Carpo Day. Carpe Deo. Carbo. Carpe Diem. Carpe. Carbo. Carpe Diem. Carpu Deu! Wow! Oh, grabe. Alata. Parang may kasalanan ka, Mr. Lordan. Parang may kasalanan kang mabigat na Parang may kasalanan nagawa na. kagabing... Teka lang, teka. daw kay Miss I-shoot out Hazel. natin to. In 5, 4, 3, 2, 1. Shoot out kay Hazel Genova! Ito daw na asawa ni Mr. Lordan Genova. Yes. Game, medium Yan. po sa mga yan. Doon na tayo sa medium. Binabati ka namin. Batiin mo rin ang asawa mo. Ayan. Bati ba? Batiin mo rin. Batiin! Baka magtampo eh. Ayan, ang ating category. Spread the books and good movies. vibes Books lang and tayo, movies. di ba? And movies. Books and Ano movies. kaya yun? Ano bang paborito mong books? Kapatid, ikaw. Hindi ako mahilig sa books. Ikaw, kayo ang dalawa. Movies lang. Movies. Ako movies lang din. Movies? Ako mahilig din ako sa books. Nagbabasa ko dahil. Ako rin eh, nagbabasa Ano, ako eh. ano? Ano yun yung... Yung... Ano yun? Ano? Wala akong masabi, pero may hilig ka, no? Dictionary ata yun eh. Ano Ibang book to. Ayan na, Ayan, gusto letter magot. N daw, sabi ni Ashel Santino. Letter O, sabi ni Samir. Samir, o daw, Letter o. N? Oh, wow. Ano Parang kaya yan? London Bridge is falling down yan ah. Letter A. Ayun, wala. Oh, walang letter A. Bisa na Letter nito. P daw, Sabi ni sabi ni Christine, Jennifer. letter T. Letter Letter S pala. Ay, S. meron. Letter S. Ano kaya yan? Hoy, mission ni... Okay, parang alam Ay, ko kilala yan. na agad yan. Parang... Alam na yan. Kamukha ko yung artista dyan eh. Ah, o talaga? Ah, talaga, Ruby? Slow mo pa eh, no? Sino ba yung artista niya? Si Batista ata. Si Batista, si Darak yun. Si Darak Si ba? Darak. Iba naman ata yun. Si Darak yun. Naman talaga. Ayan, nauna Ayan, na agad. sabi Ayan, ni sumagot Samir, oh. na Ilabas mo na. Mission Impossible. Mission Impossible. Mission Impossible, sabi ni Samir Manzanilla. Yes, ilabas na yan. Ilabas ng ano. Ayan Ilabas na, na James. yan. Ilabas na yan. Samir, ilabas mo na. Para mabati na. Parang namumog. Letter M. Letter M. Mababati na sila. Ilabas mo na. Uy. Anak, mababati na ni Mission. Sister Impossible. James. Imposible. Yan, isa na lang. L. Ay, L. Wala pa, nag-win agad. Ayan. Yan, Mission Mission Impossible. Impossible. Congrats, Si Samir. yung ating master yan eh medyo natataranta na. Parang napapaisip na siya na matatanggalan na ata kami ng trabaho. Kahapon pa to Congrats, SPD. Samir. Congrats, sabi. Pa-request naman, DJ. Ano bang i-request gusto mo? mong, music? Ito na yung winners. Ito na ang winner ng... Ng Hangman. Papakita na natin. Ayan, Yan, congratulations. Congratulations, kay! Sabihin mo na. Kay Ryan. Mr. Ryan Christian Juan.
Michelle Castro. Kay Michelle Michelle Castro. Castro. Congratulations. And kay Mr. Samir Manzanilla. Congratulations, guys. Kahapon ka pa pumipiyo ka. Ay, kay Ryan. Nagdadalaga. Sige, next now. Word Matrix game. Word Matrix. May request si, si Samir isang dalagang Pilipina daw Pilipina dyan. ng sabay-sabay. Dalagang Pilipina. Yeah. Dalagang Yeah. Pilipina. Dalagang Pilipino, yeah. Game. I-request na natin yan. Ayan. 1, 4, 3, 2, 1. Ha? Okay, game. Okay. 4, 3, 2. Boom! Sa chorus. Boom. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Boom! Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita, isang Talagang Pilipina. Yeah. dalagang Pilipina, Ganito na. isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina, yeah. Tama na. Baka mawili na. Tama na yun. Hindi Okay na naman yun. dumadami yung views namin. Share nyo muna. Baka lalong kumunti. Grabe, bilis sila, oh. Meron na tayo. Wow. Oo, si Samir, 3C Alnido. Ay, ano pa na natin? Topic pala natin is top Tinola places ka ba? for travel goals. Parang gusto Bakit kong travel Mick? sa Mars. Sa Mars? Di ba Nick? I-correct natin mamaya yun. Mick, yun yung Mick. hinihigo eh. Oh, Sabi ni, pagkain sabi ni bata, Louie no? Arcelius, Miss yung may Mick, ano? tinola ka ba? Nola ka ba? Bakit? Wait lang. Siya Sino ba muna si babae? Mikmik? Sino si Mick? Sino? Sino yun? Sino muna si Mikmik? Teka lang. Okay, number 1. Ay, yung El Nido. Kulang. Yung El Nido, 3C. El Nido. 3C. Kalangaman. Ah, wala. J2 J2 Sydney. Wala. Kalanggaman. Boracay. K9. Jenny. Boracay. May Jenny. K9 sa Boracay. Nangangagat yan. Boracay. 1G Palawan daw. Hindi mo magbubora tayo. Oo, magbobora kami. Antayin nyo. Bubora kami. Dahil kami ang champion. Bora. Sama kami. Pasabi. Sama. Pag nangailangan kami. Ruby. Ayan, sabi Sama ni kami. Jessica, ano? El Nido, Sabi ni Palawan. Ayun, Jessica. 3C. Sabi ni Jessica, 3C. El Nido, Palawan. Parang si Samir ang nauna. Ay, oo. Si Samir pala nauna. Sama ako sa Bora. Sige, mauna ka na. Susunod kami. Wala pa kayo. Yes. Yes, I think so. Kay Samir. Puerto Princesa daw. 8L. Yan, nakahabol tayo sa comments. Ang hirap 8L. Grabe ang dami kanina nag-thread eh. Ayun, oh. Sa ano? Sa pinuntahan ni JJ sa Tansa. Ayan, natansa. Ternate yun. Tatar natin sa Marine Base. Sa Marine Base. Maganda ba Vegan. doon, Meron ba JJ? tayong vegan? Maganda doon. HC. H6. Maraming marino. H6. Vegan. Vegan. Tama ba to? Jessica, Vegan. tanggapin mo na may nauuna minsan eh. Oo nga. Ganun talaga. Nauna si Samir. May mga pagkakataong mauunahan tayo. Diba, Ruby? Oo. May mga pagkakataong maunahan tayo sa mga tao gusto natin. Kaya takbo-takbo din. Kaya huwag kayong Kaya wag na Give up. magpaligoy-ligoy pa. Huwag na kayong Pagka magpaligoy-ligoy naramdaman pa. mo na- Sirain nyo na agad yung relasyon nila. Go na agad. Grabe naman yun. Kamigin. Ate lang. Explain mo nga Kami, kayo. kami Queen. Kamigin. Teka lang. Cubs. Ay, si Cubs. Cubs. Jen. I-explain ko lang tong Cubs. rules. Jen. Yung rules. Ang rules natin ay kailangan pag sinabi mo yung kamigin na yan, ilalagay mo yung kung saan mo makikita ang first letter Yung exact doon sa location column. niya. Kunyari, Column itong El Nido and- Palawan. Nag-start siya sa letter E. Pumapatak siya sa letter C3. Oh, yan. Diba? Ganon. Ganon! Simple! Thumbs up muna. Thumbs up pa. kung nagets mo. Isang anga dyan kung nagets. Isa. Ayan, sabi nila, 12. B12. Kami Queen. Kamigin. B12, kamigin. Sabi ni Sabi Miss... ni Ryan, Kamigin Island. Nice, Ryan. Napakaganda
galing talaga Oh, niya. galing-galing mo talaga, Ryan. Napipiyok ako sa'yo. Kamigin eh. Island. Suki si Ryan. Samir, may Oo, kamigin top fan island natin eh. yan, si Napakasuki. Ryan. Sabi ni Charissa Lazaro, 4H, Sydney. Sydney. 4H. Sydney. Walang pamasahe doon. Oo. Si Charissa ang asawa ni Chorizo. Chorizo. Joke lang. Baka mawalan tayo ng viewers. Joke lang, Miss Chorizo. Ayan, sabi ni Jenny Remo, Samal. Saan yung Samal? Samal. Samal. B9 Samal. B9 Samal. Samal. Parang Samal o Leyte. North Samal. Ayan o, sabi ni Ryan Buwan. D8 Lakes. Lake Cebu, S talaga. Cebu, di ba yun yung Cebu. sa ano? Ayun ba yun? Pag Yung... may Cebu, lalabas si Oh, Bitoy, di ba? yung natigas yung... 8-6, walang sinabi, 8-6 lang. Ayan o, Langgaman Island 3A. Sabi ni Chris. Langgaman Uy, Langgaman Island. Island. May Daming init langgam ng dyan init siguro. Langgaman Island. Langgaman. Parang si Rupi at si James yun, Umiinit nilalanggam na na eh. eh. Sobrang tamis Opry, eh. umiinit na. Ang cute ni James. Samal Island. B10. Samal or Samar? Ano ba Samar yan. talaga? Samal. May Samal Island ba? Tingnan mo, ginaya sila na. Nagkakopya ka na naman kayo eh. Mapapatay kayo ng sabay-sabay niyan eh. Sunod-sunod na naman yung Samal Kopyahan Island. mo oh. more. Pag pinasa-utos namin, pabombay na mga nakakopya. Sama na naman kayo dyan. Lahat sila bubomba na. Walang Lake Cebu daw. Sabi ni Ryan, walang Lake Cebu. Gulong-gulo na si Misan eh. Bakit Cebu. Cebu? Ano ba tayo Cebu? Isa na lang daw. Samal Isa na lang, Island sa guys. Davao. Isa na lang. Yan pala yun. Okay na. Sorry, wala po kasi kaming travel goals eh. Travel goals namin, Makati to Ayala. Banda. BGC, yan. Bakit ito Ayala, ganyan. Kalanggaman Island, Tara meron na. na. Kalanggaman. Tara na tayo. Lake Cebu, bandang Jensan. Okay. Maganda daw doon sa Lake Cebu. Okay. Wala rin atang Lake Cebu eh. Lake Cebu? Lake Doon Cebu. ba yung masarap yung lechon? Lake Cebu? Doon ba yun? Ah, hindi ba? Hindi ba? Next, JJ. Mas Next, next, next. next. Next tayo, JJ. Iba, iba. Maraming mantika dun sa lake na yun eh. Wala kayo, pwede mo ba sunod? Alam ko hindi yung lechon. Isa Guys, na isa lang na lang. guys. Oras na Kaya natin. niya yan. 30 seconds. 30. Walang Cebu. 30. Wala nga Cebu. Cebu. 30. 29. Hindi. 28. 27. 26. 25. Blue. 24. Clue daw, clue. 22. 21. Ang ganda naman ng ating timer, no? 22 pa lang. Time's up. Siargao. Siargao. Ano ba Grabe, yan? no? Si Ryan, no? Lugar Nahuli niyan. ng isang second Basahin mo lang. na. Siargao. Ayan, ang nanalo ay babasahin natin. Papakita ko muna. Ayan. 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 Ayan yung mga may points. Si Jenny, Si Jenny. si Ryan, Yan. si Samir, at si Si Christine. Christine. Congrats. Christine, ang dami naman nila. Ang dami nila. Christine. Christine. siya. Christine S. Christine S. Ayan, ang nanalo sa atin ay si Samir. Ay, hindi. First pala. Ano, Ryan? Si Ryan ang first. Ano ka ba, Ruby? Huwag kang paasa. Wala mo yung mata ko. Si Ryan yung first. Congrats, Ryan. Sino yung second? Second natin si Samir. Oo, lagi siya manalo. Uy, sabi, Second. Si Samir. sabi ni Alex, nauna po ako sa Siargao. Ayun 1 point lang ang Siargao. 1 point lang din. Okay, wala na. Hindi ka na rin panalo eh. Wala rin. Kahit mahabol, wala. Ang third talaga. ay si Christine at ang fourth ay si Jenny Raymond. At si Jenny. pang fifth ay si si Alex kung sakali. Ayan. Nalista mo na to, boss. Yan. Okay na. Yan, ano bang gusto niyo? May request pa ba kayo? Marami pa tayong Okay, oras. request lang kayo guys. Hindi, joke lang. May review seryo. Ready na kayo sa Obisaria kahit hindi pa kayo ready. Ilabas Comment muna. nyo guys kung ready na kayo sa Hindi na movie inaantay serye. pa yung ready. Matatagalan. Ito na. Ayan na. Ilabas agad, no? Okay, Ang drama ating yung category natin. drama. Drama.
Sino kang mahilig sa Maraming drama? lotus daw Mapagkakahalataan yung mga mahilig sa drama dito. Ayan, yung mga mahilig sa May drama. sumagot na agad do, tinalak waivers. Tinalak May waivers. sakit siya sa backbone. Ha? Ayun o, may ano, lumalaki yung ano niya. Ayan, kakagulay yan eh. Ganun ba yun? Hindi. Wag masyado. Kakakain niya Huwag ng ano. masyadong hard. Ano kaya yan? Hulaan nyo na. Hulaan nyo na Makakain na guys. kami. Hula-hula. Drama. Okay. Ay, oo nga, ano, kakakain. Ngayon ko lang nag-get yung kakakain ng gulay eh. Kasi kumakain. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Bob. The Guys, Midnight move Sun. on na tayo sa places. Dito na tayo sa movie. Movie na Drama. tayo guys. The Midnight Sun. Everything, Wala na yung Siargao. everything. Midnight Sun, everything, Hindi nakawala na ba, everything. Mizel? The Midnight Wala Sun. pa. Wala pa The nakakahula. Midnight Sun. Ang ganda ng movie na yun. Weavers, everything, everything. Everything. Matay siya, di ba? Sino? Siguro ba guys? Araw. Namatay. Wala pa daw Ang araw yun eh. Clue Clue daw, daw. Clue sabi ni Kaya may Samir. backbone. Clue. May, ano, Moneyball. Okay. Ayan. Clue. Clue, mahilig si Rupert doon. Sobrang Clue. ganda. Sobrang Clue. ganda. Favorite ko yan. Favorite ni Rupert. Favorite ko yan. Favorite ni Rupert. Sobra. Lalo na Favorite yung ano niya. yung gera dyan. Oh, May ano yun, may Sumagot bakbakan dyan eh. daw si Miss Alexandra. Asan ang sagot mo, Miss Alexandra? Eto, clue. Oh, Ayun. Alex, kahit sumagot ka, Talaga, naka Move on na 1 tayo, Miss point ka lang. Alexandra. Nagagalit si Master Zen. Wala. Teka lang. Ayun, Eh, oh. saan Sabi ni teka lang. Ashel. Shell. Crush na crush ko yung bida dito eh. Si crush ano, mo. si Anne Hathaway, di ba? Yun yung Oh. clue. Sobrang galing niya dito sa may pag-fighting. May pagbari na. May pagbarilan na talaga namang sira-sira yung mga bahay nila eh, no? Si Ann ba to? Yung ano siya eh, yung ano yung hydrocephalus. The Tree of Life. Yun ba? Hindi. Sabi ni Samir, The Black Swan. The Black Swan. Ay, nako. Mali. Hindi po siya Black Yung Swan. sakit niya na eh, yung ano, parang nanginginig. Sabi ni Samir, love, drugs, Ah. and everything. Samir. Ay, hindi pala yan yung akin. Sabi ni Samir, okay Jenny. na lang, makuha mo na. Alam mo, Samir, Samir, malapit na. konti na lang. Ayan. Samir, Love and Other other drugs. rupee. Ay, drugs pala. Love Drugs and pala, other rupee drugs. Sobrang tuloy. ganda niyan, grabe. Gusto nga pa ulit. Ayun na, may nanalo na. Pag nanonood ako ng movie yan, mga kalagitnaan, hindi ko na natatapos eh. Napuputol na. Nakaputan, nagwa-brown out. Dapat mo na yan. Ayan, ang tamang Tamang sagot sagot ay love and other drugs. Love and other drugs. Check natin. Grabe ka naman, Grabe Samir. Ikaw na naman. Samir. Tragedy. Nakakuha mo yung clue kay Sure ka Rupee. walang ano dyan ah. Wala kung kita mo pa. Next na po tayo, guys. Walang charbahan dyan. Congrats, Next na po Samir. tayo. Next, romance. Romance. Ayun, mahilig dyan si, ano, si Rupi. Oh, rom-com daw. Rom-com. Rom-com tayo ngayon, guys. Di ba yun ano? Capcom. Iba yun. Laro yun. Ano yan? Di ko alam yan. Ay, sino yung artista yan? Parang, Oo. favorite ko rin yan. Maganda yan. Pati yung sunod. Okay. Si ano? Si ano? Si- Napanood ko na yan. Kilala ko tong artista na to eh. Si ano yan? Pinapanood ko. Ano yan? Ano eh? Movie eh. Oo. Madami na siyang movie na pumatok talaga. Nakakatawa yan eh. Nakakatawa. Paano yung tawa, Jay? Ah, panalo yung napuputol. Guys, panoorin nyo rin yan. Hindi nyo matatapos. Sobrang haba ng movie na yan. Maganda yan, Ang maganda daming yan. episode niyan, no? Movie nga pala yun. Episode. Huli ka dun ah. Daming episode. Huli ka dun ah. Yari tayo kay James. Episode na yung... Sabi ni Astral, Silver Silver Linings. Playboy. By Catriona. Hindi po. Si Jem, maganda yung pitch niya eh. Pitch Perfect, sabi ni Esa Andrada. Black Mirror, hindi rin siya The Notebook. Ano ba? Sino
bida dyan? Rom-com siya. Hindi siya Pitch Perfect. Hindi rin siya Last Pitch Perfect Christmas. 2. Parang ang bida dyan si ano? Ang bida dyan, si ano, Si ano? yung... Nalimutan ko yung pangalan eh. Si Ice Cube. Si Ice Cube. Oo, si Ice Cube. Andyan si Si Ice Cube, andun siya. Si Ice Cube. Tsaka si Kevin Hart. Sabi ni Samir, Wala ba? Iba ba yun? Si ano? Bounty Hunter. Miss Congeniality, hindi rin po. Ito na. Si Jonah Hill. Si Jonah. Jonah Hill Biray? Tsaka si Channing. Iba yun eh. Jonathan Ayun, Reyes. si Tatum. Channing Tatum. Si Channing. Tatum? Chairam. Is it Tatum na Tatum? Tatum. Channing. Bahala na ba sa Tatum? Si Tatum. Depende, iba-iba tayong lugar. Oo nga. Basahin ko ba to? Huli sila ng mga drugs Hayden. lords eh. Everyday daw. Everyday daw. Ano, oras na lang ba natin? Forever My Girl. Hindi. Hindi Ay, naku, rin. Mali. hindi po. Ocean's 8? Ocean 8. Hindi rin eh. Pacific Ocean. The Fault in the Ayun na, Sun. ina. Ryan. Ryan! Ala! Oh my gosh! Ryan! Patigil lang yan si Ryan. 22 Jump Street daw sabi ni Ryan Buwan. Nako. Meron ba? Ay, Diyos. Naku. Malapit na. So close. Malapit na talaga. So close. Hakbang ka lang pabalik. Step up. Step down! Step down! Step down. Ryan, step down. Nanalo na ba si Ryan? Oo. Sa movie, hindi pa. Always game. Orasan natin. Ay, may nanalo na. Ayan! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Just Sayang! talaga. Sayang! Okay na. Teka na, Jessica! Sayang talaga. Jessica, sayang, Jessica! Na si Jessica pa din. Steer! Streer! Okay, consider naman natin. Ayan na, tinama naman niya. Ay, kaya lang. Nanonood. Ayun lang. Ayun lang. Si Lordan, hindi pwede yan. Magagalit yung iba. Mali yung spelling. Oo. Oo. Sayang. Oo. Minsan- Si Lorda na Sayang. nanalo. Sorry, Jessica. Sayang. Sayang, kasi nanginig pa siya eh. Nanginginig yung ano Nanginig eh. mag-type eh. Sayang eh. She's the man. Yan. Next movie na tayo. Next Tayo movie si na tayo, Chris guys. Movie. Ah, si Ang Ryan. ating Congrats naman next sa ating mga Ay, matatalino. Jessica. Category. Naging jump steer. Ay, action Susunod, easy lang and tayo. comedy. Action slash comedy. Ano kaya yan? Hola, boo. It's okay daw. Ito si Channing. Jessica, galingan mo next time. Sayang, jump street na oh. 21 Ano na, jumps. bawi ka dito, Jessica. Yan. Ay, hindi ko alam yan. Ay, alam. Ay, mahilig na naman si Rupert dyan. Yan yung sinasabi, sagad to. Gato. Sagad to. Sagad to the Oh, face. Sagad hanggang gano'n. Ay, nako. Magaling sagad. Ang programang ito ay rated SPG. Sagad. Lahat ng mga batang nanonood, pumunta muna sa kwarto. Ang ingay po ni Rupi. Ay, bilisan na Ayun na, natin. ayun na, Sagad ayun na. hanggang ano? Sagad hanggang tubol. Ayan, sabi ni Ryan Buwan, game plan. Hindi po. The game plan. Sinasabi na Hindi namin po yung game plan. Sagad hanggang? Sagad hanggang... sagad hanggang tubo. Sabi ni Ashel Centino, sabi niya, The Intouchables. Intouchables. Hindi rin eh. May Sagad sa hanggang Ashel. O2. Pakinggan nyo, sagad to... Otto. Pulis yan, best friend sila. The Intouchables. Sabi ni Deadpool Jenny, Game Night. Sagad to the Deadpool po. Deadpool 2 daw. Sabi ni Jenny. Sagad to the temp, the game plan. Guys, kaya Sagad yan. hanggang Intouchables. Sabi ni Miss Alexandra Nicole Gaviola, sabi niya The Hangover. The Hangover. Over, hindi po. Ay, ito na, Bones 2. Yan, malapit na. Ayan na, Esa, sagad! sagot ka na Sagad! lang. Sagad! Soul Sagad hanggang Man. Bones. Mr. Bones nga, malapit. Ayan na, nagkakalabas Konti na na ng mga lang. buto. Gumagawa na ng Ayan sarili na. movie. Konti na lang. Lumalabas yung mga buto. Konti na lang. Mr. Bones. Konti na Nagkakaroon lang. ng bagong movie ah. Ayan na. May Gumagawa bagong na ano. Guys, may buto siya.
Ayan na. 5, 4, 3, 10. 10. 9. Bones. 11. Literal. Ano? Bones. 5, 4, 3, 2, 2 and 1. Wala na. Tamang sagot. Sagad hanggang ay to the bone. to the bones. To the bone. Sayang Tama kayang buwan. answer. Okay na eh. Tama ba yun? Sayang. Ito na ang Mr. nanalo. Bones 20. Sige, To the sagot bone para lang pala ayan. Ayan, ipakilala mo na ang mga nanalo. Alala mo na. Okay. Ang mga nanalo ay si Samir M. Woo, Jordan G. Samir. and Yes, GX. congratulations Congrats. guys. Walang nanalo sa Nanalo si Samir and Lordan. Nanalo si X. Nanalo si X out. Nanalo siya tapos pinapremyo niya ulit. Okay, dali. 5 Ayan minutes na. para mag-art attack. Ayan na. Take 2 points na lang kayo. Tig 2 points. First makaka 3 points. Yun. Oh, yun. Yung first makaka 3 points, siya yung mananalo kasi ang daldal natin eh. Game, i-art attack mo na. Huwag mo nang introhan. Mabilis naman mag-drawing ko mga. Ayan. Tantananan. Hindi. Okay, game. Game. Go, Mikmik. Go, Mikmik. Tatapusin ko si JJ. Game, simulan niyo na. Game. 3 minutes and 5. 4, 10 seconds lang kada drawing ha. 3, 2, 1. Go, Mikmik. Ang bilis si Mikmik. Oh. T-shirt? Okay na ba dyan? Okay ba yun? Teka lang, wala naman nagsasagot eh. Teka lang. Ito yung sumagot. Bakit wala kayo? Lagay mo Lagyan mo ba? ng one word. One word. Yeah. Uy, ano yan? Ano yan, JJ? Ito ba yung dinadrawing? Ayan, t-shirt. May sumagot na. Huwag mo na manin. Samir. Samir Mansinilla. 1 point. Ano yan? JJ, ano dinadrawing mo? May aeroplano. Baloktot. Baloktot yung aeroplano mo, JJ. JJ! Grabe si JJ. Tama ba yung lyrics? Please don't comment on my mistake if I have many. Trying to decide, Sino nakasagot nun? Si Samir? trying to decide. Sino nakasagot nun? Si Ryan Christian. Hindi nung t-shirt. Yeah. Wala oh, si Samir. Samir. Uy! Naging tapan ako ah. Yan. Sino nag-comment ng lyrics? Si Samir, ay si Ryan. Wala, mali. Mali yung t-shirt nyo. Mali yung lyrics mo. Ano yan, Lord? Ano sabi ni Lordan? Submarine daw. Ano sabi nila yan? Sa si Ryan. Ay, isang point na lang, Ryan. Bob at Bio. Kailangan mo sabihin to. Namili ko. Mali. Ito. Submarine. Airplane. Airplanes. Tama na si Ryan. Bahala kayo. 2 points si... Ay, hindi pala. Can we pretend that airplanes do night sky with shooting stars? Tapos na, meron na. Yun ba yun? Hindi ko alam eh. Hindi naman yun eh. Sunflower yun eh. Ano yan? Gumamela. Ginandahan pa yung bulaklak ko. Kala mo naman... Pang ano 5 eh. star. Pang contest eh. Ito, wala ka to. Madali lang to, promise. 5 star, papuntang Baguio. Lapla. Ano yan? 5 star. 5 star hotel. Sunflower. Sunflower. Yes. Sino nagsabi? Isabihin mo na yung ano. Yung lyrics, Jessica. Counting stars. Counting Tama. star? Counting stars. Tama. Oo, si Samir. 2 points sa Samir. If you miss me. Si Jessica yung una, no? Okay. Sabi ni Samir ay... People also search for late I've been losing sleep. Ano yun? Wala. Saan yun? Counting star.
Lately, I've been losing asleep. Yan, Samir, tama. Samir. 3 points. 3 points na si Samir. Panalo na siya. Yes! Sabi ni Ryan. Stereo Hearts. Stereo Hearts. Hearts, Ryan. Tama na. Lyrics. Oh, tama na. Panalo na. Dalawa na ang panalo. Train daw? May nakasagot ba ang train? One way, Jesus. One way or ano? One day. Another. Asan yun? Ano sinagot? Yan, gitsi. Ang kalapay siya. Wow, oh. Oh, baba, oh. Radioactive daw? I'm making up. Ayun, lyrics. Alin yun? Radioactive. I'm making up. Wala nun Wala eh. naman radioactive eh. Anong sabi niya? One way or another. Ayan, tama. Jenny! 1 point. Sabihin mo na, lyrics? Lyrics. No turning back. No turning back. One way or another. There's no turning back. Ayun na. One way or another. Gotta see ya. Mali. Mali! Hanapin mo muna bago mo makita. Mali! Hala, parang nagkapalit-palit yung titles ng movie nyo. Pa-check naman po. Paano nagkapalit? Okay na. Knowledge resort. One way. Alata nag-search. One way. Ayan, okay Ayan, na. tama na. Jenny Remo. May nanalo na. Ay, hindi pa siya panalo. Hindi Siya pa ba siya yung nanalo kanina? Hindi. Siya rin yun. Yung sumagot. Ayan, ng 2 points. 2 points na siya. Okay na. 2 points ka na. Ano yan? Uy, baril. Lagyan mo ng 1 word, 2 words, 3 words, 5 words. 2 words. Kay Mick. 21 guns daw. Si JJ, ano yan? Piston. Stone. Piston. Leo. Detroit. Ano yan? Hotdog? Donut? Donut yan? Yan. Laki ng butas oh. Do you know what sword fighting for? Ano yan? Ano yun? Do you know what's worth fighting for? Do you know what's worth fighting for? 21 guns. Hindi siya 21 guns. You might be gone, and the world may not know. Guys, nanalo na si Samir at si Ryan. Isa na lang po ang kulang. Sana lang kulang. Dessert daw! Yun. Dessert! Sino yan? Si Samir. Teka lang, hindi. Kopyahin nyo na yung sagot ni Samir kasi panalo na siya. Oo. Kung sino yung makakahula. Like an eagle, you Guns N' Roses daw. Roses. Lyrics na lang. Girls on Fire. Ay, tama. Girls on Fire ba yun? Hindi rin. Guys, send nyo ng kopyahin yung answer ni Samir na dessert. Ayan, si Jenny Remo, panalo na. Guys, tapos na po ang ating laban. Okay, wala na. Nanalo na po si Jenny Remo. Jenny Ramos. Ang mga nanalo ay si Jenny Remo, Samir Manzanilla, and Ryan Christian Buwan. Yeah! Ito po. Congratulations, everyone. Congratulations everyone! Ang bilis na laro natin. Nakaabot tayo. Rated SPG. Ayan, sino winner? Ayan. Ang winner natin ay si Ryan B, Samir M, Jenny R. Yay! Palakpakan natin sila ng masigabong palakpak. Napakabilis na ating laban. Yes! Galing nyo, ha? Happy birthday! Pakita mo yan. Pakita natin Guys, yan. any last message? Ayan. Ayan. Ito. Guys, sa mga nanonood pa, hindi pa tayo tapos. Paki-comment naman dyan kung ano ang mga New Year's resolution nyo. Ayan. At i-shoot out namin dito sa programa na ito. Agad-agaran to. Shoot out. Agad-agaran. Yeah! missed around the
Baka sakali magkatotoo. Ikaw, bago sila mag-type, kayo muna tatanungin ko. Mag-start sa'yo, Jolly Jat. Sayo muna, Rupi. Maganda yung sayo muna. Kaya nag-iisip ako. Kasi maraming resolution sa'yo eh. ang, kailangan maraming- teka lang, ang New Year's resolution ko, magpapalit na ako ng pangalan. Tsaka pagkatao. Kasi, ang dumi-dumi ko na, ang dumi-dumi mo! Literal yan ah. Kayo ba? Kailangan nun. Ikaw. Ikaw muna, James. Ikaw muna, James. Wala kang resolution. Wala. Kahit camera. Ano, HD, resolution, HD. 4K. Ikaw ba Tama ba yan? Ikaw, JJ, ano New Year's Kasi ang resolution? resolution ko lang, di na ako mauupit sa parents ko ng pera. Ano ka high Next school? time, Hihingi na ako. pahingi na ako. Paalam naman. Hihingi na ako. Hindi na raw siya mangungupit ng maliit. Lalakihan na Yan yung mga resolution. Para malaki ang ipon. Tama ba yun? Para madagdagan agad ang ipon. Ikaw, Tama ba yun? ikaw, Ikaw. Nick. Ako, magtuturise na ako every meal. Oh! Papataba ako Patay, kagad. hindi nakakataba ang rice, nakaka-diabetic yun. Hindi, okay lang yung rice. Hindi, Pag rice dapat ang lang. resolution mo. Walang huwag kang ulam. magbuhat ng Rice mabigat. lang. Huwag ka magbuhat ng mabigat, Nick. Yan ang Hindi siya resolution. tatalo. Ayan. Hindi naman. Oo. Ilang years Kasi na nakailang akong taon na yun hindi eh. tumakas Ako, ang ang New Year's susuko resolution na. ko, magpapakabait na ako, good boy. Ayun lang, wala na, Rupi. Hindi na tayo magpapaputok kung saan saan. Wala nang maniniwala. Mamaya may angel lang, may halo na ako. Ikaw ba, Master Zen? Wala daw siyang New Year's resolution. Hindi na daw siya magmamahal ng ano. Magpapalit na daw siya ng nationality. Hindi ka pa ba wild? Joke lang. Ayan. Ayan na naman yung utang Wala kasi nag-comment eh. Ay, si Samir lang. Sabi ni Samir, less sugar, yes to healthy body. Yes, thank Yes. you. At sa wakas, magpapaalam na po kami ulit. Magpapaalam na kami. Magtatapos na po Ito. ang taon na to sa amin na lang, no? Sa amin Sa Rated SPG version of Almusal Club. Yan. SPG na ba yun? Bye-bye, guys! Bye, Take it to everyone. Thank you sa mga... Yes, tsaka ano, tawag dito, Happy New Year sa inyo, ingat kayo. Happy New Year, Huwag guys. magpapaputok sa loob, Sa laging sa labas. Dahil pag sa loob, Delikado. mabubusog. Bye-bye. Happy New Year! Yan ay patungo. The Amsel Club.